Problema ko na naman po ngayon. Hins yung cellphone. Okay. Kaya nabigin ko mga yung cellphone ko. Balang pa yung cellphone. Bagyan mo cake mo kanyan. Gagalgal yun. Ay, may kinyano ko na naman. Gagalgal na yan. Ay, cellphone yun. Huwag kayo iiyak. Ano magkaya pa yun? 13,000. Bali ka cellphone rin ang mas ganda stabilize talaga. Cellphone ang cellphone mo ba? Ay, iPhone 14 sa kanya. iPhone 14? May gana ka magkaret eh. 80,000, 90,000. Performance naman lagi maging video. Puri niya kagad. Wapi nun yung gana. Gagawin po sa 13,000 kaya cellphone. Ba, maganda talaga kailangan mag-invest ka nung puri mo Facebook yung video. Pero yung pag-vlog. Okay, ang puri niya kagad. Sabihin, patagal, kinan niya ko tapos kakanyan mo na. Huwag ka pumerak, nakapumerak. Meron ka. Ano, pero view. Sige, sumali. Usap ko lang tayo, bisa ka. Sige, Mag-compare tayo yung cellphone mo po bagat ang iPhone mo. ating iPhone. Okay. Ano yung cellphone? Sinano ko, ating tamang meto ka empleyado yan, rich kid yan. Ano yung tititis mo? Ikaw, ano to? Ay, ma'am, sino? Yeah, boy. Ikaw naman? Diyos ko. Atin yung iPhone 14? Atin nyo? 90,000 niya, atin niya? Pro Max, Pro Max, Pro Max. Pro Max? Pro Max ang batang tigre? Ay, kaya ka Ay, ay mo kung mamaysa ka na? Parang naganda ka iPhone 14 mo? Ayun. Mamaysan mo buha tayo? Oo. Ikaw naman? Oo. Gamo na naman? Ika naman, po. Gamo na yan? Ko. 16,000 niya pa yung Pero okay, sulit na yan, matakaras yung video. Sampo. Sampo lang tayo. Sige, sampo na tayo. Kunwari mag-sports ka. Nang mag-sport, magpa-shoot ko? Wow! Kanya-kanya ka! Kunwari mag-basketball ka. Liwen, mayroon nung mga lugar pa. Maganda ka, Kenny. Tapos after tagay, naging cellphone mo. Sige, pen, sige, pen. Parang taagin na yung difference na. Sige pa naman lang makapagay ko. Hindi ako manutang uma. Ang bilis ang game, ha? Yan, sige. Oh. Uwa. Oh. Uwa. Di ba kayo na? Panigay mo sa tingin! Panigay! Gagawin! O yan, game. Kita naman cellphone mo, yan try tayo. Hindi na kapag-group mo kapagal. Sabi kami na. Wow, babi ang agit nung nalong pagkakaliwa, no? Sabi, mag-play na ako na naman. Susunod ka. Baya naman. Babi ang agit kung bakit makamali ng iPhone. So, mag-play na ako na naman kaya. Kapag ako ng dead. O syempre. Naman yung pumuglak ko kanya. O, game. Okay? Yung cellphone mo naman. Sabi mo, hindi na kasi na po bilis. Ready? Action! Basta kitin mo. Talaga? Player, basketball di ba?